welcome back to my channel ulit. Tuloy-tuloy na itong dating ng Tagalog natin. So, ang Tagalog natin mga kakamba, halos hawig daw nung ayon doon sa mga nakakuha na sa akin ay hawig daw nung Banusan na Masbate. So, hindi totoo yan. Pagka sinabi ng ganun ng mga kumukuha. Umbot sa langaw. So, nako. Itong si Pugi, nasa ilalim eh. Alis ka dyan, Pugi, alis ka dyan. Ayun, Rokas, nag-umpisa ulit tayo. Ito mga kagamba, ito yung actual video na ipinadala sa atin, na ipapadala ngayon, bukas nandito na yung salmon na ito. Kanina nandun pa sa bukid, pinabidyoan ko. So ito, parating ito bukas umaga. Magang-maga nandito yung mga kagamba. So yun, bago natin ito panoorin, itong unboxing na ito, shoutout muna tayo kay Amazing Spider PH. Yan, si Amazing yan. Anthony. Saka si Raymond Himson ng Pasig. Yan, shoutout sa'yo Raymond. Shoutout din kay Jason ng Taguig, dun sa may RP Cross. Yan. Sa Lower Bikutan yata yun. Tapos kay Kasakmal, shoutout sa'yo Kasakmal . So yun, panoorin natin to. Parang hindi kaya yung 3 minutes ko na lumapag na ata yung kinexend data. Sumarod. Kaya kami namadali ko. So, napanood yung mga kamba. Maganda yung mga salmon. Basal pa. So, okay. Hanggang dito lang mga kamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!